DJ Mamning again at Pamilyang Kapampangan here at 99.9 FM Radyo Guagua. Ini po ing istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Isang mainit na hapon po sa ating lahat, lalo na kening kabalenang Guagua. Maya pagat panapon po, kaya kayungan kabalen. Yes, maya pagat panapon po, higit sa lahat, yung kaya katamo nga na Honorable Mayor Dante D. Torres and family. A very hot afternoon to all of you. Yes, welcome to Pamilyang Kapampangan. Kareng kaya katamong karatig bayan. Siyempre, rening kaya katamong listeners, watchers, ne po. Kenny Sasmuan. Yan, King Sasmuan. Nukarnya ita, Santa Catalina, tsaka itang Calle 11. Hello, good afternoon to all of you. And also sa ating mga karatig bayan banda doon sa west side, no? Sa Florida Blanca, sa Porac, sa Santa Rita, and banda rito po sa San Fernando, Bacolor, ano pa ba? Macabebe, Apalit, Masantol, Minalin, Candaba, ne po? Ababanggit ko nga ba? Santa Ana, Arayat, ne po? Maya pagat panapon po kayong buong lalawigang Kapampangan. Yes, and also to the city of Mabalacat and city of Angeles. Hello, especially in Clark City Airbase. Welcome to Pamilyang Kapampangan sa buong Pilipinas. Magandang araw po, isang mainit na araw po sa inyong lahat dyan. And of course, yung mga taga-subaybay natin abroad, ang ating mga kababayan sa United Arab Emirates, yan. Magandang araw sa inyo dyan. And also sa ating mga kababayan, listeners, watchers there in United States of America, isang magandang gabi po sa inyong lahat dyan, especially to Sir Rolly Samco. Hello, sir! And syempre, makakalimutan ba natin ang ating mga kababayan, watchers, listeners in Canada, no? Sana pinapanood po tayo ng ating mga kamag-anak dyan, sina Louie Gaviola and ating kaibigan, si Sir Robert Ocampo. Hello po sa inyo, isang magandang araw dyan sa Canada. And of course, to our kababayan also in Israel, in Italy, yan, si Kuya Nilo Manakop there in Italy, in Australia, there in Europe, po, and sa ating mga, to our friends there in Sudan and Pakistan, hello, good afternoon to all of you. Hello world, a good day to all of you. Of course, let us not forget the Vice Mayor of Guagua, the Honorable Vice Mayor Sajid Khan Yusuf, and the Sangguniang Bayan members of Guagua. Isa pong mainit na hapon sa inyong lahat. Sa ating mga municipal officials, especially to Ate Bex Kiras, yan. Sa ating mga sina Ate Elsa, sina Ate Seni De Leon, hello Ate Sen. Sina Ate Tess, yan, si Sir Roy Navarro, si Engineer Nagit, sino pa ba, si Suzette, no? Si Ate Vance, yan, sino pa bang natatandaan ko? Ayan, kalingon ko na lata, maglaps na akong memory. So all of the municipal employees of Guagua, isang mainit na hapon po sa inyong lahat. And sa ating
Kuya ng Bayan, syempre si Kuya Jun Panganiban and the beautiful energetic, yeah, si Principal Shena Panganiban. Isang magandang hapon po sa inyo dyan sa Bangkal. Sa ating kumpare, si Sir Aldwin Malyari. Hello, Maya Pagat Panapon pare ko. And sa ating top fan, Ludwig Sunglao, sabi po niya, hello Ma'am Ning, pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua, 99.9 FM, yan, love you Radyo Guagua, sabi niya, no? Pa-play po song, Ma'am Ning, Bulaklak, yan, mamaya Bulaklak. No? Kasi mga makabayan songs tayo ngayon, okay? Ang dami po niyang hearts and kisses. Thank you so much, Ludwig. Mamaya natin patugtugin ang Bulaklak. And watching now is my beautiful daughter, yeah, Hope Gaviola Romuar, yan. Thank you, sis. And Ma'am Luda Dural, yan, nag-sign in na rin siya. And Kuya Frank also, no? Naka-ano yan at partner yan Siyempre, kapag naka-tune in si Ma'am Lu, nandyan si Kuya Frank. Okay, next. From Joanna Marie Taripa Salazar. Good afternoon, Ma'am Ning. Pa-shout out kang Jason Salazar. Yan, Jason Salazar, hello from Joanna Marie Taripa Salazar. Okay. And sabi ni Ma'am Susan Ginto Serrano, ang aking pinakamamahal. No? Hello to the Queen and beautiful Ma'am DJ Ning of Pamilyang Kapampangan at 99.9 FM. Sabi niya, istasyong magmalasakit at lulugod ka ring tao. Good afternoon po, Ma'am Susan Ginto Serrano. And of course, hindi ko kakalimutan sina Noe and Mark and your sister Tess there in Dubai nga ba? Yan, no? Hello po sa kanila. Isang magandang araw po sa firstborn ni Ma'am Susan, si Noe and Mark. And syempre, kay Bembe nila, si Liam Caleb. Yan, alright. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. And syempre, hindi ko kakalimutan. I will never forget yung mga anings ng Pulong Masle High School. Good afternoon sa inyong lahat. That is coming from Ma'am Susan Ginto Serrano. Alright. Okay, Ma'am Luda Dural, sabi po niya, magandang hapon po sa ating lahat. God bless us all. Please play the song Rock, Baby, Rock. Rock, baby. Wow. And God will make a way. Thanks, Doc Pretty. Yan, sabi niya. Okay, mamaya po, mapapakinggan natin ang mga requested songs, no? Pagkatapos po ng ating mga makabayan. So, makabayan tayo ngayon, no? Medyo may kulkulpuin ka na akong pagka-nationalism today. And happy first month to our Jewel and Happiness Liam Caleb. Wow, first month na napin. 1 month na ni Liam. Baing taon Alright. We love you, sabi ni Ma'am Susan Ginto Serrano. So we love you so much, Bembe. Sabi niya, saying hello to her firstborn Noe and husband Mark. And to Sister Tess, mingat kayo lagi, Ken. Yan. So, that is coming from Ma'am Susan Ginto Serrano and from Nancy Magtanong. Good afternoon po. Hello po, DJ Ning. Sabi niya, pa-shout out po sa family Magtanong. Yan. So, sa mga pamilyang Magtanong po, isang magandang hapon sa inyo. Galing po kay Nancy. Yan. Thank you so much. Welcome po, Ma'am Susan Ginto Serrano. Alright. Yan, ang ating mga pabati. Bati na kayo ng bati and share po natin ang ating program, ang ating Pamilyang Kapampangan. Paki-share po natin sa ating mga kaibigan, no? Sa ating mga relatives here and abroad para po lumalaki ang ating Pamilyang Kapampangan. Okay, and also ang ating Pamilyang Kapampangan is viewed also in YouTube and Twitch TV. Yan, alright. Isang magandang hapon, masayang hapon sa ating lahat. Okay, so ang ating pong unang kanta rito ay Bayan Kang Maggiliw. Yan, no? Ang ating bayang Pilipinas ay talagang isang bayan na maggiliw.
Okay, so let's listen to this beautiful song. Nagustuhan ko po siya, hindi sa may dinadala kong party, may dinadala kong kandidato, no. Non-partisan po tayo, ne po? Non-partisan po tayo. Gusto ko lang po yung lyrics ng kantang ito dahil ito ay isang parang hinukay niya yung aking pagkamakabayan. Okay, let's listen to this song. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna,
tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong Nang ilong. mabuti para maitaas ninyo ang inyong noo kahit na kanino. Okay? Yan, alright. And let us be faithful with our country, Philippines. No? Maging tapat po tayo sa ating bansang Pilipinas at hindi sa mga politiko, okay? So, ang anuhin po natin ay kung ano ang ikakaganda ng ating komunidad, ng ating society. Yun po ang ating bigyang suporta, okay? Hindi doon dahil sa kamag-anak natin sila, hindi doon dahil sa nabigyan kanila, kundi tingnan mo, ito bang taong ito ay may magagawa para sa iyong bayan. No, para sa ating bayang Pilipinas, para sa ating bayan ng Guagua, okay? So, sabi po ni Ma'am Lu, makadilaw kang blouse, Doc. Yellow-brown niya po yun. Okay, kalagolak sa bala na po kano maka-red ko para lapit na yung Pasko after Holy Week. Be safe lagi, Doc, and good luck sa ating face-to-face classes this coming Monday. Thanks po. Yan, alright. And request song from Ma'am Susan Ginto Serrano, Mr. Postman. Yan, mamaya po mapapanood. Mapapakinggan po natin mamaya yung mga what do you call this? Requested songs po natin, okay? And saying hello to Say Cider Bautista of Pulong Masle. Yan, happy listening coming from Ma'am Susan Ginto Serrano. So hello to Say Cider Bautista there in Pulong Masle. And thanks for watching, Jolina Lakap. Hello, Maya pagat panapon mo naman keka anak ne. So matula ko po ka ring anak ka rin at magila pong matagumpekeng bieda. Yan. Okay, ang ating topic po ngayon. Alright, kaya po yung ating mga
mga songs natin ay puro mga makabayan songs yung aking pin-repair ngayon. Okay? Yan bang buhay na yan? Yung buhay natin ngayon, yan ba ang pinangarap mong buhay, no? Yan ba ang buhay na gusto mo? If not, paano mong aayusin to? Alright? So, paano bang, ito ba yung pinangarap nating buhay? Ito ba yung pinangarap nating bayan? Yan. Ito ba yung pinangarap nating Pilipinas? Kung hindi, paano nating aayusin ito? Paano nating itatama or improve ang dapat na i-improve? Yan. Alright? And good luck daw sa face-to-face classes namin. Ingat pong dakal. Yes. Na po, medyo makalungkot mo po, tabalo po rin tao, masyado lang kampante. Lagi na pong sasabihan ng kaya katamong mayor na po, ating World Health Organization, na alita mo po magkampante. Uling pong karengaliwang bansa, mitatas na naman po in cases keng COVID virus ay po. So, eta mo po magkumpulan. Ito pong sinabing, follow the arrow, you follow the arrow, ne Ma'am Lu. Diyos mio, corazon at karakala, medyo pasawaya tawa. Makananula pong sale serengke katamong kayanakan, nung deng mismong pengarida, my goodness. Ne, ela po biyasang sunod keng what they call this, the rule of law. Po, keng kareng nano kasing rule keng Kapampangan, kareng basta rule. Ma'am Lu, nano kasing rule keng Kapampangan, o takalingwang keng mayap ne. So, we must follow the rules po, ne po, the protocol. I-follow tayo po in protocol, bangkanita po, etamo, mitas pasibayo in kaso na ng COVID-19. And always, you wear face mask, ne po, always practice physical distancing. Lalo na po kering eskwela, ne po, keng eskwela. Let us practice physical distancing, ne po, pota ita mong mituran. Ne pota metong yamo metong iya mituran kembong eskwela, especially in high school. Keng high school po yang maselan ulim pong kaming mestra, 8 mestra reng lungob keng metong nga klase. Ne po, at pilan lang rooms deng luban na ning mestra. Diyos ko, nung antimo po ating linob na contaminated ako na infected. Ating milob na infected. Sabi na pining kumpare kong Aldwin, ne po, sabi na po ning kaya katamong IATF keti. Linob yana keng gate. Normal ya. O neng kaya mo, kalub na keng kilog klase. Atin la po kasing aranasan makanini, ay experience karengaliwang eskwelahan, elementary po ata kano. So, linob ya po keng gate, normal yung anak, kalub na keng kilog klase, pilan mong oras, ne po, pilang, siguro 1 hour, lagnat siyang anak, mitas siya temperature ngayon pala, mangargayang COVID virus, ne po, kasi mag-swimming niya po pala kitang nakaraang araw na, yung nakaraan niya, nag-swimming siya, my goodness! So, nung kempong high school, malyari yan. Metong po ing milob na infected. Misaraya po yung buong eskwela malunos kayo po kaya kami ne. So mga kabataan na nag-aaral sa Betis High School, please lang wag kayong, you practice social, yan, social distancing. That means eko makaing tuki-tuki, bisi-bisita, kareng kamag-anak, kareng kaluguran. That is social distancing. Pota, manyampot kayong COVID, kaya ba't palubyo kayong klase, ma-infect la rin kaya kayong kaklase, itang hanggang delanan mo, infected na, kaming mestra, ma-infect kami, kaya ba't deng mestra, mitipon-tipon la kayong faculty, wow, may makbunging COVID kanito. Alright, so sana po antin dyan nyo, kaluguran kung kabalen, kaya tigwagwa, ne po, antin dyan nyo po, makanano keng maselan keng Betis High School. Okay? At ing eskwela mi po, ako na pinapo ang patupad miya po ing dress code. Ne po, dress code.
emi naman po sasabihan na pakasanting-santing pa yung susulod yung kaya kami. Alin naman po ito. Nung magpantalon tamo po, magpalda, magbistida, makanyane ko po lulob maka-short. Okay? Tsaka ala pong spaghetti, ala pong makaltowat yan. Ne? Magkain na naman ni Ma'am Susan Ginto Serrano kanini. So, sabi ko po, our school's name. Ang pangalan po ng aming eskwelahan ay Betis National High School. Ne po, hindi po Betis National Resort. Eya po resorting eskwelahan. Ela po resort ding eskwelahan tamo. It's not only Betis. Rengangga pong eskwelahan keti guagua. Ne po, igalang tala po, mikakaporma lang tampong bagya. At eko po mga tapang kaya kami, my goodness. Ne po, pota po. Map na mo po, aliwaya kung makatao kitang gate na po. Ay, nako, nung ali, isang tawag lang hihimas ka ng rehas, kuya. Ne? So, kung nakikinig man yung mga kabaryo natin dyan sa Betis, sa tempong metong meki pateking kaya kaming gwardya, ampong mestro, ne po, meki pateya. That is direct assault. Pwede dako pong kasuhan kanita, ala pong warrant of arrest, makay ko po, may arresto ko po, makulong kayo. Yan po. So, po tabalayo po, kaming mestra, tutu kami nga lang karapatan keng eskwela, ali po. We are persons in authority. Once na pekipatenyo kami, ne, that is direct assault. Tandaan niya po yan. So, map na mo po, aliwaya kung atsukeng gate na po. Naku, nung ali, manakitan ka ko yang, ikang manamon kaya kami. Mantong ka pa mong baril kaya, ana pa mo kaya kami. Naku, pangatapang ala ko mang baril, ana, ne. Diyos mio, korason. Yo po mo nandeng kaya kaming mestrang makanita, nino ka man ko yang, ne. Ay, nako, map na mo pin, alay, Doc Romor na po nung ali, humimas kang rehas ngayon, ko yung payaresto da ka karing polista mo, uding pakipaten mo kami. That is the school rule. Andiyan no ka rin po, atintamo pong panuntunan. Ne po, atin niya pong ruling, bawat andiyan yung pibale-bale tamo, tinyang rule. Once na inganak tamo, sinunod king rule of the house. Atin niya pong karampatan na parusay metong ayanak isung meg-obey keng rule na ning pengari, pero itapining makalungkot ngeni itang bala mo reng anak ila reng malalyari buri ka reng pengari. Ne? Okay. So sabi po ni Sir Nilo Manakop, thank God, face-to-face class, pero doble-triple ingat pa rin po basta alimo po. Koyang ne, ka talaga. Pota tamate keng virus keng bulok, apangis na watamate. Honestly, pray for our living heroes, the teachers. Ika talaga ne kung Nilo Manakop ne. Malyaring ka kumabig. Bali na kanong face-to-face, mo kanong mouth-to-mouth. Alagaan kuya. Okay. And then, coming from Victoria San Roman, good PM po. Vic Roman po ini, tiga Calle 11, San Pedro sa Smuan. Yan. Hello, Kuya Victoria San Roman. Maya Payaldo Keka. Okay? O ini na naman, i-DJ Ma'am Ning yun, magtaran-taran na naman. Okay, ang topic po natin ngayon ay, yan ba ang buhay na pinangarap mo, no? Ito ba ang buhay na pinangarap natin? Ito ba yung bayan na pangarap natin? Ito ba ang Pilipinas na ating minimithi sa buhay? Kung hindi, paano? Anong dapat nating, ang pwedeng gawin, no? Para maayos, para ma-improve yung gusto natin ay magkaroon ng magandang kinabukasan. Yan. Okay. So now, let's listen to this another beautiful music. Masdan mo ang kapaligiran. Walawin mo yung kapaligiran mo, kabalen ko. Malinis Baketa Plaza. Ne, eko po makaing manog se basura kem plaza. Atin tamo pong basurahan ken nung malyari po or pwede na mo. Yan. Malyari po sana na tamang paglagyan ka rin nyo, ibili din kaya kayong basura or pamulsayo po, ibagyo po. Eko po manginat, kenim balen mi. Yan.
Eko maninat ken balen ming guagua, okay? Yan po yung pakisabi na pong DJ ma'am ninyo. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero Na yung ating link ay naka ano naman po rito sa ating chat box, yung link ng Twitch TV para po mapanood ninyo ng tuloy-tuloy at mapakinggan ang mga magagandang awitin natin. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua.
Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nepo, yan. Itanong mo sa mga bata. Alright? Ano ba? Sabi nga ano bang nakikita ng mga bata? Yan, Nepo. No? Ano ba yung nakikita nila sa buhay nila? Alright? That is the question of that song na itanong mo sa mga bata. Ano bang nakikita ng mga bata sa buhay nila sa inyong pamilya? No? Yan. Ne po, kareng kaya katamong pengar ke, nano po impakibat yo kaya, ne, keng kutang na pong DJ ma'am ninyo, nano pong akakit na rin anak kaya kayo, ne. Are they inspired, ne? Na-inspired ba sila sa inyo, no? Are you setting a good example to your children? Yan. Magi kayo bang masanting nga halimbawa, ne? Role model, kareng kaya kayong anak. Yan. Yun ang tanong ng kanta Itanong mo sa mga bata, no? Ano bang nakikita sa buhay nila? Right? So, basahin po muna natin to. Baka po tayo putulin ng FB, cut ng FB. Pero ito po, meron po tayong link ng Switch TV or Twitch TV. No? May link po tayo ng Twitch TV kung kayo po medyo nahihirapan sa ating FB link po at yung mga naririnig nyo ay tawag dito, yung mga puro commercial lang. So, mag-switch po kayo sa Twitch TV. Okay? Twitch TV, Radyo Guagua. Yan po. Okay.
para po tuloy-tuloy ang inyong pakikinig sa DJ ninyo. at sa ating mga magagandang kantahin, magandang musika rito sa Pamilyang Kapampangan. Po. So sabi na pong Ma'am Susan Ginto Serrano, depende mo rin po karing pengari at nung makananula pangadagol at pangaturudeng anak. Opo, dakal no po deng tutudeng anak ka alang modo at respeto maging king pami bale-baleda at maging king eskwela. Oy, ting ko tangi, bakit kaya lalang modo alang respeto reng deng anak ngeni? Bakit kaya? Ne? Bakit kaya? Makalungkot po makalungkot pong kaini pisasabihan topic ne po na bakit deng anak alalang modo at alalang respeto. Ante mo po ito king araranasan min. Pakipatendo pa rin pengari uling because we are implementing rules of the school ne po. Dress code yan. Siguro akakit na kita karela ing mipate-patela niya mga tapang la. Mga tapang la niya makanita siguro na denganak alalang respeto. Okay. So hello Ma'am Ning, sabi ni Ma'am Beth Sunglao. Hello po, good afternoon. Yan, so she's watching. Thank you po sa inyong panonood ne po Ma'am Beth. Pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless po Ma'am Beth. Okay? Makalungkot po na rin kay katamong anak, din kay katamong pengari. Balang pareho na lamang alang modo, alang respeto ne po. Pasensya na ko po nung nga sasabi ko ini. Kasi po akakit ko po araranasan mi po king eskwelahan mita. Tabalo na nung melyari ngening pandemic kay ni nanong gewa na ning pandemic karen tao. Kareng family na nanungno ka rin dapat ding family mika bonding during the pandemic ne akayabe do ring anak da akilala da ring anak da akilala do ring pengari da ating time para disiplinan la ring anak ne ating time para may pagkwentuhan ne uling karetang kaya katamong lockdown days. What happened? Ano bang nakikita ng mga bata sa buhay nila? My goodness. Sabi po ni Ma'am Luda Doral, wow, sabi po ni Ma'am Lu, what a nice topic for me, Doc. Yes, na simple dreams and simple life. Tagumpay naman po na naging teacher ako, sabi ni Ma'am Lu. Simpleng buhay at naging inspirasyon ng aking family, lalo na noon, napakaalaga, napakahusay at napakagaling sa pagdidisiplina ng lolo at lola ko. Noon na katubalemi. Yan, po. Kasi po, basiking kwento na kanakong Ma'am Lu, po, imana po magtindaya. Po, at itatang na magobraya. So, rempong kaya beday lolo at lola na yan. Disiplinado la po ka nun. Pinakagusto ko kung papaano ka tumayo sa sariling paa, magsikhay sa buhay na hindi sasandal kanino man, may stable job at makamit pa ang mga pangarap na ninanais. May simpleng house, may sasakyan, kumpleto ang pagkain sa lahat ng oras, may mabuti at masayang family with the love and guidance of the Lord, masaya na tayo. At patuloy pang umuunlad dahil sa galing at husay nila sa pagtuturo ng disiplina, lalo ang pagmamahal sa kapwa. Lagi nilang sinasabi, time is gold. Yes, time is gold, ne? Kaya wag nating sirain ang oras, ne? Do not waste time, yan. At kung ano ang hindi mo gusto, wag gawin sa iba. Tama po yun. Ano ang hindi mo gusto, wag mong gawin sa iba. Ang gusto mong gawin nila sa iyo, gawin mo rin sa kanila, okay? Maging matyaga sa lahat ng oras na yan at ang naging panuntunan ko sa buhay, and up to now patuloy pa rin na nagsisikap at nagmamahal ng lubos sa aking family. Thanks God for all the graces, no? For all the graces He is always giving us. Thank you po. Yan, ang ganda po ng sinulat ni Ma'am Lu, po. Lumaki siya sa kanyang mga lolo at lola. Yan, no? Napakagaling na magdisiplina.
My goodness, ne? So, ita mo pong grandparents, ita mo pong apo, ingkong, ne po? Dapat po, nung dempe nga rin dareng anak, magobralo, ne? Ita mo po katungkulan tamo po na disiplinan lareng kay katamong apo. Isto po nga kakit tamong magsalbayeng anak, suwetuan tane po, stop tana po ita in a very nice way, ituro tayo po inganak, ne, na itang gagawan na aliwaying karapat dapat agawan, ne po, na sabyan mo kaya nanuing dapat nang gawan, uling gusto ing kayang gagawan. It doesn't mean na disiplinan tayo, pamarugan tayong anak, no. Pamanagkasan may anak, no, po makanita yung pamagdisiplina, ne po. Nung itang ausan may inganak, sabyan mo kaya itang gewana, gusto at kay bat, itang gusto yung ituro mo kaya, that is the discipline, ne po. Bangkanita po, inganak, dagulya pong mayap ay anak. Okay? Anak na managkaso, rin pong anak tamo, tala po pamama nagkason. Bangkanita po, daragul keng panagkas. Ne po, at den kaya katamong panal, ben keng TV. Anya pong misan may karandam kong masanting nga salita coming from a very small boy, ne po. Makarine po, ne, damdaman na ning makamatua na itang meto nga malati kaya nakbiasa ning kamunduhan, sasabi ingasbok ng kamunduhan instead na ABC la rin kayang sasabihan. Okay, it's 3 o'clock, let us pray first. Jay? It's 3 o'clock. Three o'clock in the afternoon is the hour of great mercy, and this time our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer and leaflets ready, so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon.
grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Okay, welcome to Pamilyang Kapampangan. Yan, po, balik po tayo ulit sa ating pinag-uusapan na ito ba yung pinangarap mong buhay? Ito ba yung pinangarap mong bayan? Ito ba ang Pilipinas na gusto mo? Okay? So, paano ba nating, kung hindi, paano ba nating aayusin yan? Po, yan. So, sakop po ng pamilya yan, wherein the family is the basic unit of the society, no? So, walang community kung wala ang family. Okay? Walang baryo kung walang mga pamilya, okay? Walang town, walang bayan, walang probinsya, walang Pilipinas nung walang tao kete, okay? So, yan po ang ating pinag-uusapan, no? Ano bang nakikita ng mga bata sa buhay nila? Okay? Sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, simpleng biye, simpleng tao kamo, ketang nano atino at tsuyang pagtyagan masyadong manintun o magsimpara, ne po? Maging masaya nung nanuing atintamo, disiplina, respeto at kumilos para king pamilya at syempre po may katakot king Diyos. Yan. Ne? Disiplina. O yan. Number 1 po yung disiplina. Ne po? Disiplinantala po rin sarili tamo. Yan. Disiplinantala rin sarili tamo, bangkanita rin kaya katamong anak, disiplinado la naman po. Ne? Ela po alang modo, ela po alang respeto. Eka managkas, bangkanita, inganak mo, eya naman managkas. Alright? Ing pami pate bale tamo makaing papatronize yan bangkanita rin kaya katamong kayanakan ela mahilig makipate. Okay? So sasabihan tamo we like peace and order pero king mismong pami bale ala tamong peace ala tamong order. Lagi kayong man-order ka rin fast food pero yung pibale-balela yung order. Okay? So, masanting la po rin yung sasabihan da rin kaya katamong listeners, watchers. So, dakal-dakal pong salamat kayong pa mag-share yu po, ne po. Respeto at kumilos, mikatakot keng Diyos. Yan, mikatakot tamo po keng Diyos, ulim po, ingke katamong pamilya. Mumuna tayo pong pakibatan king harapan ning Diyos. Nanong gewa mo para ing pamilya mo, miyong ya king mayap alandas, king righteousness. Ne po. So, mabayat tamo po pakibatan king harapan ning Diyos, kalugurang kong kabalen. Ne po sa ating mga kababayan, ano bang ginawa mo para sa iyong pamilya? Ne, ano bang ginawa mo para sa iyong bayan?
bilang isang guro, ano bang ginawa mo para sa iyong mga estudyante para matuwid ang kanilang mga landasin at lumaki sila na they will be a good citizen of the land, good citizen of the country. Ne po. Alright. So, thank you, Sir Rolly, for signing in. Sabi niya, panupaya yun na po, Ma'am Ning Manalo Gaviola. Diyos ko, pikakay-kay na ako. Atin ko mo pong kasabi king aliwang bansa at maya pat malago king kaurasan. Kaya kayo at deng staff you dis pong kaurasan ngan kaya ka balen kung tibuan. Yan. Aka, Apong Marianong Garapon. Yan. So, maya pa kaurasan gat panapon po king buong kabalen ang Guagua coming from Sir Rolly Songko. Nanoy ne, mitwali? Kumo nano ya po yung tema. Mitawliya mo nano kano yung tema. Aro nano kaya ing kaliwas ning mahilig o ini po mas manayo ning masiri o maburi. Sir Rol, ing topic tamo. Yan ba ang buhay na ginusto mo, na pinangarap mo? Ito ba ang bayan na pinangarap natin? Ito ba yung mga anak natin na pinangarap natin? Kasi ring anak po, ila po ring they are the hope of the nation. Po. Ito ba yung bayan na pinangarap natin? Ito ba ang Pilipinas na gusto natin? No? Kung hindi, anong dapat natin gawin? Po, ano po yung dapat gawan, ayusan para po itang pangarap tamo, wapid niya ing akit tamo in the future. Okay, so let's have this beautiful song coming from Jovit Baldivino. So, kung mga commercial lang po ang inyong mga naririnig instead na songs, mag-switch po kayo dito sa Twitch TV. Andito po yung ating linya, no? Or link. Ito po yung ating link sa ating chat box, Twitch TV. Yan, po. Okay, para po makonsuelo kayong makirandam. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana
kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan.
Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Okay, so welcome back to Pamilyang Kapampangan. Yan po ang sinasabi ng Para sa Bayan. Po, sabi po ay magulang ko ay susundin. Yan, batas ay susundin, di maghahangad ng para sa sarili lamang. Wow, kasanting nangitan lyrics ng kantang ita. Magulang ko ay susundin, no? So, mga kabataan dyan, no? Mga anak dyan, sundan nyo rugo ing pangaral da rin kaya kayong magulang. Ati kayo naman sanang magulang, magi kayong masanting. Ay alimbawa ka rin kaya kayong anak. Remember, anyang minuna, ating kayong pangarap nyapin may kasawa kayo para mika pamilya. At may ngarap kayo, nung pilan lareng anak yung i-produce, the fruit of your love, pilan la puring kaya kayong pangarap ay anak at makanano yung paragulan ding anak ka rin. Yan, po. I am reminding all the parents, dengan gapong pengari, re-remind da kayo po karetang pangarap yun, yung minunang panahon, po. Kaya nyo la po, i-reminis nyo la po, ibalik nyo po kaya kayong puso't isipan din kaya kayong pangarap, po. Bangkanita po, mika balenta mong mayap, po. So, tayo po hindi nabubuhay sa sarili lamang. Tandaan po natin yan, lagi nating naririnig yan sa mga pari, no? Or sa ating simbahan, yung anong tawag dito, yung kanta na walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. So, never na maghangad kang para muking kekang sarili, So, sa lahat ng wag kang maghangad ng sa sarili mo lamang, okay? So, tayo pong mga magulang, kasama natin ang ating mga anak kapag tayo'y naghangad sa buhay para sa ikabubuti ng ating family. Okay? So, tayo po'y nabubuhay para sa ating family, para sa ating bayan, at para sa Diyos. Tandaan po natin yan, alright? So, sabi na pong Sir Rolly, oy ni po ing adake ko, nung nga pong disciplinary, yan, discipline. Diyan nga tintamo po, oneng deng kayanakan, tanabalo itipe, kamasanting ing, lalo na deng generation, milalako no, galang karing makamatua, karela, sisiklod king ninuman, disnanda, itang akagisingan tamo, alanong, nanine, keng indong ginutam, alanong takot keng indong ginu. Yes, mostly ren pong tao ngeni, alala pong takot keng Diyos. At bala mo po alang Diyos karela, ita po yung makalungkot, po. At ko po balo nung maniwala la pa keng Diyos, sasambala pa keng Diyos tamo. So, sabi na pong Sir Rolly, nano ya kaya ing pangarap, oy nina naman, iya pong Marianong garapon. Ilukas ko naman ng manong pangarap. Yan, nano kano yung pangarap, nano ing kekang paninap or nano yun balintata. I don't know, Sir Rolly Songko. What is your dream for your family? What is your dream for your community, for your society, for this town of Guagua? Kanita po kukot ng koporeng estudyante ko. Nanong klaseng beti simburi mong akit datang in panahon 5 years, 10 years from now. Kasi po karing kayang beti sa school, yang kaya kaming kahit yan lagyo na ng school mi. So, nano yung klaseng beti simburi mo kayang biye mo. Den pong kanakong estudyante, daramdaman de po yung kanako lalo na po potang
potang ela po makapakibat ka na ako at ela po may kapag-aral leksyon niya po balot. Bakit? Nanong kay da rin estudyante ko. So, din kay mga pagising la po tang damdaman dito ang nano yung klaseng betes sing kekang buri ken darat ang nga panahon niya. So, ako yung kutang ko nano yung klaseng guagwa ing buri mong akit. So, kaya katamo po, betes poblasyon pangulo nano yung klaseng baleng guagwa ing buri yung akit king darat ang 10 years from now, nano ya kayang klaseng guagwa ingakit tamo. Sana po metong yang maunlad da balen, po, eliway tan lugmok ya king kasakitan ng guagwa. Sana naman, wag naman po. Okay? Sabi po ni Charles, good PM po DJ Mamding, pabati kay po Uncle Ronnie Doklap Herona. Yan. Po. So, to the uncle of Charles, Uncle Ronnie Doklap Herona, from San Antonio, Guagua. Good afternoon po kaya kayo Ken, taga San Antonio, Guagua. Dakal pong salamat kaya kayong pamakirandam kaya pamilyang Kapampangan. Welcome to pamilyang Kapampangan po, Uncle Ronnie Doklap Herona. Alright. Okay, so yan po ang tanong nung tuturo ko mo banda keni guagwa, nanong klaseng guagwa mori mo ngakit. Onen tuturo ko po banda ka rin. So, nanong klaseng betis mori mong akit ken darat ang nga panahon. Yan po ang tanong natin, anong klaseng buhay ang gusto mo? Ano bang klaseng community ang pinangarap mo? No, mananatili ka ba dyan sa kinatatayuan mo? Mananatili kang makanyan na mo, ne? So, ang tawag dito, naalala ko na naman yung aking mga kaklase noong unang panahon na mayayaman. Mayayaman sila, no? At medyo nakakalungkot yung iba hindi nila napanatili yung kanilang kayamanan, no? So, sana wag maging ganon. Hindi po sana pababa yung ating makikita kundi isang pataas na society, no? Yung kanyang line graph ay pataas, isang maunlad na society ang makikita natin, isang maunlad na Pilipinas, no? So, wag kang maghangat ng para sa iyo lamang, right? Wag kang mangarap ng para sa iyo lamang. Mangarap ka ng para sa iyong bayan, para sa iyong bansang Pilipinas. Wow. At king tema ko ing pangarap. Sagli maming betis taga na kaya bene ing balen guagwa. Opo. Eya po kawani ing Betis, po, ing Guagua po may ngari ang Luzon, Visayas, Mindanao. At inya pong Betis, Poblacion and Pangulo area. At luya po yan. So, eya po kakawani ing Betis, eya kakawaning ining Poblacion kening Central Business District. Metong tamo mo po. Buong Balen, Guagua, Betis, Poblacion, Pangulo area, metong tamo mo po, Guagua tamo po. Oyne po ing Balen ning Wawa. Alright? So, ako po nang kay medyo manasakit ko pulo bistong medyo kakawani de ing Betis. Ali po, po kakawani ing Betis. Guagua ya po ing Betis, okay? Balen taya pong Guagua ing buong kay ngayon. Po, ing area ayan. Alright? So, ano bang dapat gawin? Anong dapat gawin? Anong dapat na i-improve if this is not the family, if this is not the society, no? The town, the province, the Philippines that you are dreaming of. Yan. So, number 1 po, let us set our goals. Yan. Setting goals can clarify our behaviors. Yan. Then po kaya katamong actions, then kaya katamong ugali, behavior, character, po, mag-evolve la po ketang kaya katamong goal. What is your goal? Yan. Nano ing lalawan mo, what is your goal there? Okay? So, ining golay ni wapin niya ing mamye direksyon. It gives us the direction, po, para keng katamong pangarap. Okay? It gives us something to focus and impact positively on our motivation. Yan po. Po. So, anong tawag dito? Ano bang goal mo sa buhay? Ano bang goal mo para sa iyong pamilya? No? Manatili na ka ba king kakaluluwan?
manatili ka baking ugaling makanyan. Lalo na akakit da ring tao nano ka pamiyugali manatili ka baking makanya na pamiyugali ali ka ba mag-improve kembiyemo ne, so do not resist change. Yan po. So let us set a goal ne po, let us set a goal in our lives ne po, para po yung ating mga pag-uugali, yung ating direction ay maituwid towards that very good goal na pinapangarap natin. Okay? So, ano ba ang gusto mo sa buhay mo? Ano bang gusto mong mangyari sa buhay mo? Ganyan na lang ba? Manatili ka dyan? No? Isang ganyan ka lang ba? No? Hindi. Alright? So, still, andyang at yung nakaking mata sa posisyon, ating kapamuring pangarap eh. What is that pangarap? What is your dream? Eh? Your dream for your, halimbawa, matas nakaposisyon ngayon eh. Okay, lakwan mo ning sarili mo eh. Naman kitang lakwan mo yung kang posisyon, no? Mangarap na ka, lumwal na ka kayong sarili mo. Pangarapan mo na itang, in a larger scope. What is your dream for your society? Ano ngayon ang maitutulong mo para gumanda ang iyong society? Ang iyong town, ang iyong province, ang iyong bansa, anong maitutulong mo na maganda? Okay? So that is goal setting. It gives you a direction. Ikaw mo nang mikwalta. Yan. Pero, sabi nga, huwag kang maghangad ng para sa iyo lamang. Okay? So, you must dream. You must go out. You must larger your scope of your dream. Ilwalas mo yung pangarap mo. Ne, total makwalta na kayo, total retire na ka, ne, ilwalas me inke kang goal, okay, ka manatili kita, retire na ka, ka manatili kitang pang-retirement, lawan me, lumwal ka kem baryo, nanong agawa mo para kem baryo mo, nung malyaring pwede kang mamalis kitang dalan, bangka nito itandalan mong marinat ay ta, luminis siya aldoldo, may exercise ka po, okay? Tama ba, Ma'am Lu? No? Para yung ating society ay hindi marumi. Yan. Nga po, larger your scope of dream. Yan. So, it can clarify our behaviors. Okay? Tamo po para mo king sarili tamo, nung para king kapara tamon tao. Okay? At nung saleseta mo at atin tamo nga sama skenwal saleseya ing buong baryo, saleseya ing buong kabalenan, saleseya ing buong probinsya, masensuya ing bansang Pilipinas. Okay? Tamo po mamasa kareng nung nino nung umpisan tamo keng sarili tamo. Ne po ing sarili tamo yang umpisahan tamo po. Okay? Kaya nga po, inke kayong DJ ma'am ni nga tsuya po keni keng radyo. Ne po, for a larger scope, hindi lang po tayo doon sa isang church na nangangaral doon. Dito po sa radyo, ang dami pong nakikinig sa akin, no? It is not only hundreds, no? Siguro sa abroad, mas maraming nakikinig sa atin dyan, no? So this is a larger scope of dream. Ano bang pangarap ni DJ Ma'am Ning? Yan. Kaya nga po what they call this, na-cultivate ulit ang aking pagkamakabayan. No? Kaya po, puro nga pong kabalenan para po kem bayan din kaya katamong kantang eni. Talaga pong manibat pa po niyang anyang high school ko or college ne po. Dakal pong managkat ka na akong Tagalual, ne po. Pero sabi ko, ala kem bundokin labanan, at tsukete patagin labanan. What do I mean labanan? Akakit me ing gobyerno mo. Akakit mo na kailangan na kanimbalin mo, at numano kang mamundok. Alright? Keni ka dapat mayap. Ne? You set a good example to the people. Set a good example. Teach the students well. Yan. Kaya nga, teach the children well. Yan. Ne po? Para po, mika masanting tamong balen, mika masanting tamong, mika mayap tamong citizenship din po nga po produce tamong estudyante. Ne po?
magila pong mangaya patawo daratangin panahon at sana po idem pong pengari ken balik kaya duangan dako po kaya beda kayo po ken pangarapay ni ing mika masanting tamo pong balen guagwa narengangga pong dengangga pong kabataan magilang matagumpe keti guagwa. Okay? Bangka nita po daratangin panahon ing guagwa magiyang progressive town. Nepo, metong ya pong progressive at gagalangan, respetuan na abalen guagwa. Nepo, so makanano pong magumpisay ni karen pong sarili tamo. Samasan tayo pong sarili tamo. Nepo, ayusan tamo pong sarili tamo at iibahagi tamo po karen aliwan tao nung nano pong mayap yung pakit tamo. Okay? So, let's have this very beautiful music first. Nepo, gising na kaibigan ko yan. Gising na kabalen ko. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. At matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama?
Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta.
Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam. Okay, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Yan, no po? Tinake note ko po yung ibang lyrics ng ating kanta kanina. Sabi, eka magbulag-bulaga, nanay, dilat mo ang iyong mata. Wow, nyaman na nita. So, eta mo po magbulag-bulagan. Ne po, ing gusto, ing mali. Ne? Nung atin tamo nga kakit mali, ikorekta mo po yan. Ne po, ulim pong maraptangang kingarapan ning Diyos. Okay? So, eyo po kakayan na alang Diyos. Never, ne po, king katamong sariling sabya mong alang Diyos. No? Ating pong Diyos. Ne? The mere fact na migising ka, ating Diyos. The mere fact na manis nawa ka, ating Diyos. Ne? Sabi na pinitang metong post keng FB nga basa ko yung Diyos kanu may ngari ang oxygen. May ngari ang hangin. May akakit pero at tsuya mukin. So, in kaya katamong sisinga pa na hangin, mo akakit yan. Pero, balo mo nga ating hangin, ating oxygen, just like God. Kalupa ne po ning Diyos, ing hangin. At tsuya mo po keng siping tamo, tamo balo, akakit na. So, tamo po magbulag-bulagan, akakit tamo po ing mali, itulid tamo po ing mali. Ne po, nakong karakalaya, take note, na pa, masarap ang buhay kung alam mo kung saan ka papunta. Yan, ne po. Kaya nga, setting our goals, mag-set kang goal, para balo mo, nuka rin niya yung direksyon mo, balo mo, nuka rin niya papunta ing kekang biye. Okay? So, actually, predict mo nung nuka rin niya papunta yung biye mo sabi nga ni Francis Magalona, trabaho mo'y pagbutihin mo. Yan. Wow! Kanyaman na nitang sinabi ng Francis Magalona ng Aita, trabaho mo'y pagbutihin mo. Nepo. So, atin tamong Diyos, amanakit kaya katamo, katakas-takas nung nanoing oras yang ilob mo, okay? Nung ing kaya katamong lob 7:30 or 8 o'clock, lungob kang mas maranon ka rin, okay? Kapapay late, that is being punctual, okay? So, mo sasabihan na ala namang manakit, ala namang makabalo Samasan mo yung obra mo yung Diyos sa kakit na ka. Trabaho mo'y pagbutihin mo. Pumasok ka sa tamang oras, umuwi ka sa tamang oras, no? Kung pwedeng maglingkod ka pa ng beyond the time because of your love to your country, well, God bless you. Ibi-bless kang mahusay ng Diyos niyan. Alright? Ano pa ba? Ding emo naman bandi, emo panuli, at emo pagbastos ka rin tao. Okay? What do I mean? Ding kaya rin kaya katamong gamit keng office, gamit na emo naman personal, nung gamit na ning gobyerno. Emo makain panuli keng balemo. At eme paka na ning kekang pamilya ketang emaya papeni batanuling karma is real and karma is digital na ngayon. Mabilis ang karma. No? Kung meron man tayong nakikitang mga taong umasenso dahil sa hindi magandang paraan, well, it is not God that blesses them, but it is Satan. Yung demonyo po yung magkaikarela. So, kumbaga, makasangla na kaluluwa king Diablo ren tawong darapat mayap kay bat magtagumpelang akakit tamo kay biyeda tamo mainggit ka rin tandaan ng tamo, no? Do not forget Lazarus, na kaluluyay Lazarus versus the rich man, nepo. Nuka rin niya miras ing rich man, miras siya keng impyerno, si Lazarus miras siya keng banwa. Okay? Aron, ano na naman pwede, po. Yes, Master Rolly Songka. Ayan, Malyari. Okay. So set a goal, okay?
Then, next, nano pa po, nanon dapat tang arapat, goals allows for feedback. Ne po, yan, goals allow for feedback. So, this feedback help us adjust our behavior accordingly. Yan. So, makirandam tamong bagya, pakiramdaman tamo ne, nano yung feedback ke katamo, bang kanita ayayos na pa ing dapat ayusan, okay? We can align or realign our behaviors, keeping us on track, focus with the prize, yan, focus with the goal. Okay? So, sabi nga ni Saint Paul, ay natapos ko na ang aking takbuhin dito sa mundo, akin nang makakamit ang award, no? Ang prize na binibigay ng Diyos. Sana nga pagka natapos na ang ating race dito sa mundo, no, sasabihin ng Diyos sa atin ay, welcome my faithful servant. Wow, kanya man natanitan, sabihan na ng Diyos kaya welcome my good and faithful servant. Sabi niya kaya ng Diyos kaya katamoy tapotang marata kaya. Ne? Okay, so misip tamo po, let us set a goal and let us listen with the feedbacks, and this feedback will realign us, no, to get the goal, the prize. Okay, so goal setting can promote happiness. Yan, so goal setting can promote happiness. Pota nga kakuha mo ing sinet mong goal. Pota nga kakuha mo ing kaya kang pangarap, ing kaya kang pagnasan. Yan, sabi ng Sir Rolly Songko, pagnasan. Pota nga kakuha mo na ing kaya kang pagnasan keng biye. Sigurado that will produce not only happiness but joy in your heart. Ne? And sana potang ikwata mo ing kaya katamong pagnasan keng biye. No? Let us not forget God. Let us not forget to give back the praises to God. Okay? So, lagi tamo pong yayabe ing Dios keng pisasabihan. Kaya po uling etamo ko mabien ng alaing Diyos. Tandaan tamo po yan. We are nothing. We are nothing without God. Without Christ, we are nothing. Okay? So, goals can give us happiness, can give us praise, ne po. At potang ikwata na yung pagnasantamo, sana magitamong proud, ne? Naning proud, serole naning proud, yan. Naning proud keng Kapampangan. Okay? I-chat me ken, naning proud, yan. Ikang kanakon translator in Kapampangan. Okay? So, let this nanungaws kanini itang sanang kekang pagnasan na ikwa mo keng biye magiyang masanting nga remembrance, magiyang masanting king memory dareng tao na potang ala nakaketing yato asabi da na ay intao ngayon mayap ya intao ngayon dakalya gewa ne dakalya kinayan ne ing pamilya na nanita tinasne ing pamilya na pagmaragul ne ning pamilya na pagmaragul ne ning balen na ne pagmaragul ne ning opisina na yan. Okay, so sana po makanita ing kaya katamong maging pagnasan keng biyeta mo. Nano sabi ng Sir Rolly, pakidapat mong mayap po ta akalingwang keng shoutouting masanting po at maganaka kumpisan koyang Dr. Rufino Nicdao kayang pamilya yan. So Dr. Rufino Nicdao, Koropeng, hello, good afternoon kano, Maya Payaldo kaya kasasabihan ng pinsang Rolly Songko. Yan. O yan, pe, kabanggit ke pa ako, Rolly. Okay? Talagang itamo mo keti kabalenan, mi kakamaganak tamo, right? At dakal salamat, Sir Rolly, yan, pagmaragol. Thank you Sir Rolly. Dakal salamat Sir Rolly Songko at pagmaragol mo at tatanggapan mo kung kamag-anak mo. Okay. Kanita kasi ating medyo nangas kanine
ating mag-deny na kamag-anak lan eh. So, enak man makipagkamag-anak ka rela, mangutang lang mo rin tao nung kamag-anak dako. Okay? At dininay da na alida ka nung kamag-anak, kabos itang tatang na pauna ka ng tatang ko. My goodness. Alright? So, ako, nung dakal pong salamat, tatanggapan nyo ko bilang kamag-anak at ring makimagkamag-anak ka na ako. Tatanggapan ko lang naman po at mas tatanggapan ko la pag maragol ko la ring makipagkamag-anak ka na ako ne po. Mas santing nga po ita darakalya, daraguling family ne po. Eko po nanoy ni eko po tatangging kamag-anak yan. Alright? So, proud is pagmaragol yan. Pagmaragol, yes. Sana pin, ne po. Pagmaragol na kaning pamilya mo. Pagmaragol, ayalala ko ring pinsang ko, ikong Mar, yan. Pinagmamalaki ko itong pinsang kong ito. Yan. Itang kapatid na pong kahit si Rolly, kapatid ng Sister Veron, si Mariano Marukot, yan. Tsaka si Marionito Marukot. Sasabihan da yan na pagmaragol kining pinsan na ini. So, nako pong kaligaya itong sasabihan da po rin pinsang ko ito na pagmaragol da ako ne po keng pamilya mi. Yan, sana po yung ating mga family ay sasabihin din na ay ining ka na akong kamag-anak kay ni pagmaragol mi ay ni. At sana sabi da rin taong bayan na ay ining tao ngay ni pagmaragol nening balen mi. Megsilbi ang masalese keng kaya kaming balen guagua. Okay? Now, before anything else, let's listen again to this very beautiful music. Bangon, may bukas pa. Bangon, Pilipinas. Wow. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. At matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot.
Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo.
Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Okay, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Po, 4 o'clock na naman at mikawa-kawanita na naman. My goodness. But nevertheless, dakal-dakal pong salamat ka rin hanggang may kiyawe ka na akong yaning gatpanapo na ini. Po, andyan pong late si Ma'am Rosemary Santiago Daag. Dakal salamat at may katagal ka king Pamilyang Kapampangan. Karing kay katamong si Sir Rolly Songko, Ma'am Susan Ginto Serrano, Ma'am Luda Dural, Ludwig Sunglao, Ma'am Beth Sunglao, si Charles, sino pa ba yung mga ano kanina? Dakal-dakal salamat, nung eda kayo man abang gitalagyo si Victor, si Kuya Nilo Manakop, si Victoria San Roman, sino pa ba yung ating mga kasama kanina, si Jolina Lakap, si Nancy Magtanong, si Mark Anthony Huco. Yan, hello! Dakal-dakal salamat kaya kayo at kayabe da kayong ngayon, si Joanna Marie Taripa Salazar. Dakal salamat kaya panapo na ini at tinabayan niya ang Pamilyang Kapampangan. Okay, so sana marami tayong natutunan kahit papaano sa inyong DJ Ma'am Ning. Ito lang ang tanong, is this the Philippines that you dream of? No? Ito ba yung Pilipinas na pinangarap mo? Is this the society that you like? Or is this the family you want to build up? Nepo, tandanan tamo po that the family is the basic unit of the society. Nepo, kaya katamo po magumpisa ing disiplina, ing respeto, ing takot, king Diyos bang kanita po, rin kaya katamong anak, dagul laking, king mayap alandasin, at deni po nga nakareni, datangin panahon, magimilang kalupa na mayap ehemplo, role model of the society na maging pagmaragul na ning Baleng Guagua, pagmaragul na ning bansang Pilipinas, nepo. So, dakal-dakal pong salamat. Sabi po ni Ma'am Lu, be safe sa pag-uwi, Doc. At sabi nga ni Ma'am Susan, mingatangan po, stay safe, stay cool, and be blessed. Of course, stay cool, andyang mapalinggat panapon. So, God bless you all, kaluguran, dakongan po. Thank you. Thank you po sa inyong pagsuporta sa Pamilyang Kapampangan. Kini pong 99.9 FM Radyo Guagua. Ini po ing istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Our hearts and teach us how to pray. Broadcasting